Sa Pilipinas, ang pagbili ng mga prutas tulad ng berdeng kiwi ay isang karaniwang karanasan para sa maraming tao. Ang mga berdeng kiwi ay hindi lamang masarap, kundi mayaman din sa bitamina at nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng berdeng kiwi sa Pilipinas. Kabilang ang mga pangunahing lugar kung saan maaari itong mabili, ang presyo nito, at ang mga benepisyo ng pagpili ng lokal na produkto. Una sa lahat, ang berdeng kiwi ay madalas na makikita sa mga pamilihan at palengke sa buong Pilipinas. Maaari itong mabili sa mga tindahan ng prutas, mga grocery store, at maging sa mga online na pamilihan. Ang presyo ng berdeng kiwi ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon, panahon, at kalidad ng produkto. Gayunpaman, karaniwang maaari itong mabili sa halagang mula PHP 50 hanggang PHP 100 kada kilo. Sa mga malalaking lungsod tulad ng Manila, Cebu, at Davao, madaling makahanap ng mga tindahan at pamilihan na nag-aalok ng berdeng kiwi. Ang mga supermarket tulad ng SM Supermarket, Robinsons Supermarket, at Puregold ay karaniwang mayroong sapat na supply ng berdeng kiwi para sa kanilang mga customer. Bukod dito, maraming lokal na palengke sa mga barangay at bayan ang nagtitinda rin ng sariwang prutas, kabilang ang berdeng kiwi. Isa sa mga dahilan kung bakit mas pinipili ng ilan na bumili ng berdeng kiwi ay dahil sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Ang berdeng kiwi ay kilala sa kanyang mataas na antas ng bitamina C, potassium, at iba pang mga bitamina at mineral na mahalaga sa ating katawan. Ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, pagsasaayos ng digestion, at pagpapanatili ng malusog na balat. Sa pagpili ng lokal na berdeng kiwi, hindi lamang tayo nakakatangkilik ng masarap at sariwang prutas, kundi nakakatulong din tayo sa ating lokal na ekonomiya at mga magsasaka. Ang pagsuporta sa lokal na industriya ng agrikultura ay nagbibigay ng trabaho at kabuhayan sa mga Pilipino, pati na rin ang pagpapalakas ng sektor ng agrikultura ng bansa. Sa kabuuan, ang pagbili ng berdeng kiwi sa Pilipinas ay isang simpleng pagkilos na hindi lamang nagbibigay ng masarap at masustansyang pagkain para sa ating mga pamilya, kundi naglalaan din ng suporta sa ating lokal na ekonomiya. Sa bawat kagat ng berdeng kiwi, ay nagsisimula tayo ng isang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay at mas matatag na ekonomiya para sa ating bansa.